Wow! Doon na nga ang punta, labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo, saan bida ang mata? Sa Jollibee na tayo, mas matanong, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, walang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Dito lahat bida, pinagsamang saya't sarap. Sige na, sayaw na, labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo, saan bida ang mata? Sa Jollibee na tayo, mas matanong, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, walang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Nangunguna ang ngiti, umaapaw ang tuwa, kasabay ang kiliti, ganyan-ganyan talaga. Basta sa Jollibee, magsama, bigay todo ang tawa. Way labot si Casey, way labot si Casey. Kapag bida ang saya. Bantayan nga kami. And then, bantayan mo kami. Gawas ha. Nakasabi tayo, Bing. Ang gamot kasi. Please. Alam mo dali. Hala! Ano pa mo? Ay, walay salinas! Sa mamana ng Japan, ibili og kilala siya, ibili. Walay salinas. Babay ka kay Lola. Babay, Lola! Babay! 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 Babay, Kingkoy! Babay! Babay, Kingkoy! Babay, Kingkoy, Lola! Kiss, ano yung kiss? Ilaw! Light, ilaw, light! Light, light! 1, 2, 3, 4, 5! 1, 2, 5! Si Casey nagdala og straw. Makatusok mo na. Ako yung makanta Casey, oy. Ah. Kaya di kere. To kanta mo Kiss, Jesus Kiss. One way. Jesus. One way. Jesus. Pwede man sila kabalo mo kanta. Ikaw na yun, dali. One way. Jesus. Ay, kuya mo si Casey mo kanta rin, oh. Ako yung mo si Casey, ay. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus. Yeah, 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 yeah. Okay, si Moises na lang, si Moises. Isa ka ba ito si Moises? Moses. Si Noah. Si Noah daw, si Noah. Noah. Buhat si Noah. Noah. Buhat si Noah og arka. Noah. Buhat si Noah. Og arka. Buhat si Noah. Kabalog na siya. Wala sa mood ba? Aray, baka magtusok ko niyan. Ang pagbalik sa Ginoo sa pamamagitan
kuan. Okay, kung sa pa? Katong kuan. Uy, Ah. Katong Nais ko. word. Ikon. Sige daw. Ang nais ko. Kaya sige sir, sige. 1, 2, 3. Paper. Ang tanging nais ko'y ayaw manahan sa piling mo, sapagkat sa'yo lang ay dalasasan ang sunay na kapayapaan. Oh, ang nais ko'y sa piling ko. Ayaw ko nang mawawalay sa'yo. Oh, Jesus, thank mo ang lalangin ng puso ko. Ang nais ko'y sa piling mo. Oh, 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 oh. Sa pa? Kuhaan ka ng ilapante. Nga, dili ba naman? Dili ba na mukhang ang ilapante? Hindi bitaw mo kanta ni Pantikis, no? So, may nabuhat ni Refri ka na pakantahan, malipante. Malipante, era, kanang one way. Mana naman na? Ato. Oh, sinuwa. Wala pa man naman ang sinuwa. Wala pa man takapakanta sinuwa. Sige, sinuwa. Ano naman na? Sinuwa. Buwat sinuwa. O kabayo. Sinuwa nagbuwat. O kabayo. Sinuwa nagbuwat. O kabayo. Sinuwa nagbuwat. O kabayo. Sinuwa nagbuwat. O langga. Sa sinuwa nagbuwat. Og langgam. Sinuwa nagbuwat. Og langgam. Sinuwa nagbuwat. Og langgam. Sinuwa nagbuwat. Og motor. Sinuwa nagbuwat. Og balatay. Ta sinuwa kay palaygit. Sinuwa nagbuwat. Og kabayo. Sinuwa nagbuwat. Og kabayo. Jog. Isi, jog. Sige, jog. Jog. Wag ka maggalit. Guru tayo taos. Salud gan. Okay, dagang yung jog isi ba? Di jog isi. Nang ibig sabihin nila. Jog. Kuwara po niya TV ba? Ano na? Guste. Jog. Ano? Tuno ay Ingles. Galit. Tuno ay kagamilan. Ay doon ang ilis. Ay, Nang ibig sabihin nila. Buat ra pa na niya. Uy, sa piling ko. Ayaw ko na wawawala. Ang sakit? One way. Manapod na. Oh, yeah, wala na mga kanta lain. Ano sa may kanta lain ni Mubi? Wala man. Katong langgam. Sige daw. May langgan, malupad-lupad.